Hey Puting Pinoy, this is Dwayne Woolley. Bro, we're gonna miss you. Paalam Puting Pinoy. Sa unang beses sa kasaysayan ng mundo, 2020 was not perfect vision. Medyo mahirap, medyo magulo itong taon na ito. And this is my year review. Hey! Alam mo ang lahat ng mga plano mo? Palpak ang lahat ng mga yun. Alam mo, ako ang agaw ng lahat sa iyo, ha? Oh, may relationship ka? Oh, palpak naman yan. At yung natatanging natitira sa iyo na YouTube channel? Wawasakin ko yan. Wala naman akong ginawa sa iyo. Wala akong pakialam. Sisiguraduhin ko na mag-iisa ka, walang makabisita sa iyo galing sa US or kahit saan. Bakit? Hindi ka makaabot kahit sa 1,000 views. Kahit 60k ang subscribers mo. Wala naman akong ginawa. Akala mo na may manonood sa iyo? Actually, medyo awkward pala ito. Pasensya, hindi nakita gusto ko din. Pero lang! Bakit ako? Sisiguraduhin ko na wala kang motivation na gawin na kahit anong bagay. Bakit ako? Sisiguraduhin ko na sobrang depressed ka na hindi ka makapag-upload ng Bakit mga ako? videos mo. Siguraduhin ko na may mga lockdowns para hindi ka makalabas. May kaarawan ka? Walang pupunta sa kaarawan mo. May pera ka? Bakit sobrang Wala ka ng pera! Anong layunin mo? May pamilya ka? Oh, anong layunin mo? Bakit ako? Bakit ako? Malas ang 2020. Na-lockdown ako sa Pilipinas. Nung na-lockdown ako, naubos yung pera ko hanggang sa dumating sa punto na kinailangan kong magpatulong sa mga family. Feels humiliating really actually. Pero wala akong magawa. It was just 2020. Tapos dahil naka-lockdown ako dito, mahirap makahanap ng trabaho kahit online. Dahil wala akong degree sa university, karamihan sa mga English teaching jobs, those are all online and they required a degree unfortunately. Gusto ko na nandito ako pero walang pwedeng bumisita sa akin. Maging mga magulang ko or mga kapatid ko hindi makabisita sa akin. Sa taon na ito, nakadanas ako ng matinding depression and anxiety. Hindi ako nakagawa ng mga videos tulad ng nakaraang taon. Dahil sa sobrang depressed ako, di ko natupad ang mga mitiin ko. Marami akong videos na na-shoot ko pero hindi ko na-edit, hindi ko na-upload. Dahil sa sobrang mababang motivation ko. At dahil doon siguro medyo paputol-putol yung pagunlad ng channel na ito. Minsan yung mga videos ko hindi nakakaabot sa 1,000 views. At mas lalo nakakababa ng pakiramdam and feelings of depression. May mga videos na gusto ko sanang i-post pero sobrang grabe yung effort ko. At nag-aalala ako kung sasayangin lang yung efforts ko sa sobrang gandang video kung magiging mababa lang ang views. Sa bawat video na ginagawa ko, 8 to 30 hours ang pag-e-edit. Pag-e-edit lang yan. At nag-e-edit lang ako dito sa phone ko. So may mga napaka-special videos talaga ako na hindi ko pa na-upload. Wala akong ganang i-upload or kahit i-edit kasi nakakabalisa paano kung yung mga videos na sobrang pinaghirapan ko as in yung pag-planning ko tsaka yung sobrang bihira, sobrang rare yung mga ilan sa mga videos na ginawa ko. Hindi ko sasabihin yung isa kasi baka may gigaya sa akin pero masasabi ko na isa siyang challenge. Tapos isa na masasabi ko kasi siguro ako lang sa buong mundo ang nagkaroon ng ganitong pagkakataon, nagpasalita ako sa mga malalaking YouTubers na hindi Filipino ng Tagalog, tulad ni Mr. Beast. I know you. Yes, I How's it know. going? It's going well. Could you Yeah. say mabuhay really quick? Blue High? Mark Rober, Gumawa siya ng Jello pool and Alan Becker, What's it sound like?
to you? Oh, it's just a lot of I'm sorry. Lahat sila mahigit 10 million subscribers. Mahigit 12 million subscribers na siguro. Ayaw kong masayang yan kung hindi manonood yung kahit yung mga subscribers ko lang na halos 60,000 ngayon. Dahil sa sobrang grabe ng depression ko, sobrang grabe ng anxiety ko, sobrang dami hindi ko nagawa. Halos buong taon na ito, parang naka-lockdown lang ako. Hindi lang sa gusali, kundi sa sarili ko, sa loob ng sarili kong katawan, sarili kong isipan. Ano man ang susubukan ko para makalabas ako sa depression na yun, parang kinuha pa rin ako ulit. Ayaw na bumitaw sa akin yung depression and anxiety na yun. Lumipat ako ng mga 5 beses. Nung una, nasa mga hotel lang ako. And then, when I shifted finally to a condo, doon nangyari yung lockdown and it was just so intense being alone up there. I rescued Corona. I rescued my cat Corona. I found other cute things na niligtas ko. And that was a huge source of both stress and comfort. Pero yun, nalungkot ako kasi nakulong ako sa condo. Sobrang mahal and naalala ko about finances, about the YouTube channel, about socializing. Wala akong masyadong tao na pwede kong lapitan or makausap. And kung mayroon man, they're typically, observing the protocols of social distancing. So hindi rin pwede. Isa din pala sa mga videos na hindi ko na-post. Nagtayo ako ng business, ng negosyo para sa isang family na nangangailangan ng trabaho. We raised together bilang mga kakampi mahigit 28,000 pesos para magpasimula ng isang negosyo. At ngayon, yung family na yun, they're doing well. But I couldn't even post that video to let you guys know because sobrang depressed ako, sobrang mababang motivation ko. And nag-aalala din ako, will this get views? If it doesn't get views, why am I going to spend 40 to 50 hours on this project? Time, energy, money. Siyempre, ginagawa ko ito kasi passionate ako. Kung hindi, oh my gulay mga kakampi, huminto ako noon pa. Pero kung tutuusin, mga ilan beses ko naisip, burahin ko kaya yung Puting Pinoy. Yung Puting Pinoy Facebook, Puting Pinoy YouTube. Pero naisip ko rin, sayang din. Kasi may mga magaganda akong plano para sa channel na ito. May magagandang plano ako para sa buhay na hindi lang makikitulong sa akin, makikitulong sa maraming kababayan, maraming kakampi ang matutulungan ko dahil sa channel na ito. Pero pag hindi natutupad yung mga goals mo, mahirap malaman kung hanggang saan ang kakayahan mo. Gayon pa man, nagpapursagi ako. Naisip ko na nagpapaalam lang ako sa lahat ng stress, lahat ng gulo ng 2020, magiging sariwa at malakas ulit ang loob ko na ayusin ang lahat. Mga kakampi, marami din tayong tagumpay itong taon. Nakalampas tayo sa 50,000 subscribers. Mahigit 50,000 kakampi na tayo dito. Sa wakas, mayroon akong permanent address or permanent-ish address dito sa Pilipinas. Mayroon naman tayong mga videos that performed well, videos that I enjoyed making, such as giving away guitars in Bataan to random people who know how to play guitar but don't have the means to afford a guitar, dancing tala in public, doing an English-only prank on Valentine's Day, drinking a full glass of tanduay in under 30 seconds without a chaser, introducing cats to the vlog, having multiple commentary videos that people gleaned value from and enjoyed. Gumawa tayo ng pangalawang channel, Puting Pinoy Plays, my gaming channel, kung saan naglalaro ng mga PS4 games. Maraming salamat pala sa lahat ng mga kaibigan ko, lalong-lalo yung mga YouTubers na sina Dwayne Woolley, Mark Chance, Doc Adam, Jetboy TV, AD Beat, Unexpected But Planned, Finding Tom, and Batas Natin. Thank you so much to you guys for being a support and an encouragement throughout this year. There are 2 more very special channels that I want to give special thanks to. Wellboy TV for being a member on my channel and supporting the channel, as well as Swiss Humanity, who's doing so many great and wonderful things in the Philippines and in Africa. Thank you so much for your support.
Oo nga mga kakampi, naisip kong sumuko itong taon na ito. But, looking back, there were a lot of good points. Salamat sa lahat ng mga kakampi na nagsasuporta sa akin, lalong-lalo yung mga naging miyembro dito sa channel na ito. At lahat ng mga pagsubok na dinaanan ko, these were all just opportunities for me to improve. Ang goals ko for 2021 is to average 20,000 views per video, is to have a video cross the 500,000 views mark, is to surpass 100,000 subscribers, maintain my mental health better by surrounding myself with people who will help me achieve my goals. Bless you, Corona. Woo! Anong gusto mong sabihin, Corona? Manigong bagong taon mga kakampi, sana mas magandang 2021. At may mga plano din ako na magbigay ng mas maraming giveaways this year as long as we can afford it. Anyhow, mga kakampi, paalam sa 2020 at maraming salamat sa mga oportunidad na naghihintay sa atin sa 2021. Up here tayo mga kakampi.